Bakit nga ba biglang umiyak yung kakampi ko kahit maaga kami nakalamang sa laro na to? Sa Mobile Legends Guide na to pag-uusapan natin kung anong dapat gawin kapag umiiyak ang kakampi at kung gaano kalakas nga ba ang bagong revamp kay Kagura. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Sorry. Few moments later. Legendary double kill. Maniac. Oh my god! Wow! Sa laro na to, plano kong mag gold lane Kagura. Pero hindi ko napansin na wala palang nag-pick ng mage kaya napilitan tayo maging mid lane Kagura. Ito pa rin yung emblem at item build na gamit natin. Naka-mystery shop ako kasi expected ko gold lane ako. Kapag mid lane Kagura, pwede tayong mag magic worship dahil nga sasama agad tayo sa mga teamfight kaya mas maganda meron tayong additional damage. Pagdating naman sa early game, plano ko lang magpa-level 4 agad. Pero dahil sobrang aggressive ng Cyclops na katapat natin, kaya ito yung nangyari. Umbrella, show us what you got. I hope he talks his heart out. Request backup. It seems that very few people know about Omniota. Maliban sa mali yung dash na ginawa ng Lancelot natin, hindi pa siya nakapag-basic attack sa Cyclops kaya siya pa yung namatay. Namatay din yung Yuzong natin sa bottom lane kaya ibig sabihin hindi magandang simula to para sa atin. Plano ko sanang agawin dito yung Lito, ang problema nga lang sa Estes na punta. At dahil nga ang priority lang natin makapagpa level 4 agad kaya magpo-focus muna tayo sa mid lane. Pagdating naman sa skills ni Kagura, isa sa mga binago sa kanya, nakikita na natin kung saan yung dadaanan ng first kill kapag hindi natin hawak yung payong. Maganda yun para mas madali nating matansya kung saan natin papapuntahin yung payong. Maliban doon, mas pinabilis nila yung speed ng payong tas mas nilakihan nila yung mga tatamaan ng skill. At pagdating naman sa ultimate niya, mas pinadali nilang patamain yon. Kung dati, kung sino lang yung malalagyan ng tali kapag nag-ultimate kay Kagura, yun lang yung pwedeng mahatak. Ngayon, pwede na nating i-adjust yung payong para mapili natin kung sino yung hahatakin. Lahat ng nasa range ng ultimate niya pwede nang mahatak. Kaya ibig sabihin marami tayong tricks na pwedeng gawin sa ultimate niya ngayon. Pero maliban doon, kailangan nyo tandaan mas malaki yung damage ng ultimate ni Kagura kapag hahatakin na yung kalaban. Kaya hanggat maaari, kapag i-burst natin yung kalaban, dapat mapatama natin yung hatak na yon. Nag-level 4 nga ako kaso sinubukan naman akong i-burst ng kalaban kaya hindi rin ako makakatulong sa turtle. Pero ang naging advantage naman nun sa atin, wala nang ultimate yung Haya. Nakuha ng lance yung turtle tapos nagkaroon pa tayo ng kill kaya ibig sabihin nakabawi na tayo. Pagdating naman kay Kagura, dahil nga importante na meron tayong item kapag gusto na nating mang-burst ng kalaban, kaya importante na makapag-farm din tayo. Kapag masyado tayong sumama sa teamfight, hindi tayo makakapag-farm, tas mahihirapan tayo makapang-burst. Pero kung gusto nyo sumama sa teamfight, kailangan maunahan nyo mag-clear yung katapat nyo. Yun sana yung plano ko para makapag-rotate agad. Ang problema nga lang, laging nasa mid lane yung kalaban. Sene left us the umbrella. What should I leave behind? I believe in the goodness. Ginamit ko na yung burst combo ko sa Cyclops kaya ibig sabihin useless na kapag nag-rotate tayo kasi wala tayong burst. At dahil almost half HP na tayo kaya i-clear ko lang ulit yung lane tapos plano kong umuwi agad. Ang problema nga lang may kalaban ulit sa mid lane.
Do you want to be my Shigami? Good game. Medyo tahimik yung naging early game natin kasi hindi nga ganun kabilis mag-rotate si Kagura. Pero dahil pa-open na yung turtle, kaya kailangan nating tumulong doon. Pero dahil makikita ko yung Hayabusa na nasa top lane, kaya mas pipiliin kong mag-clear na lang ng mid kaysa tumulong pa sa turtle. At kapag nakapag-clear agad tayo ng lane, makikita nyo mas madali tayong makapag-rotate. Attack the turtle. I believe in the goodness of that rock, but I'll get you up. An ally has slain the turtle. You have slain an enemy. Slain. Masyado ako naging aggressive, hindi ko napansin na cancel pala ng Argus yung unang ultimate ko. Pagdating naman sa sitwasyon na to, kung mapapansin nyo, bumabasag na yung makakampi ko sa bottom lane. Maganda rin yung gagawin ng kalaban na bumasag na lang sa top lane kaysa wala silang makuwang trade. Hindi ko lang sigurado kung bakit nakikipag 2v1 yung alpha namin sa top lane. At pagtapos bumasag sa bot lane, magro-rotate naman yung makakampi ko papuntang top lane para bumasag din doon. Yun yung dahilan kung bakit maaga kami lalamang sa laro na to. Pero makikita nyo mamaya kung bakit iiyak yung Lancelot natin at kung paano babawi yung kalaban. Ang priority ko lang muna dito is buuin muna yung burst items natin at para magawa yon, kailangan lang natin mag-clear ng lane tapos pumakap sa kakampi. At dahil magkakasalubong yung kakampi ko tsaka yung kalaban, kaya ito yung nangyari. Our turret is under attack. An enemy has been slain. Unstoppable. Nakalamang ulit tayo sa teamfight kaya nabasag natin yung top lane tsaka mid lane. At dahil pa-open na rin yung turtle, kaya kailangan natin mag-rotate papunta doon. Malapit na rin natin mabuo yung lightning truncheon kaya ibig sabihin mas madali na tayong makakapag-burst. Pagtapos natin makuha tong turtle, pinlano namin ng Franco na kunin pa yung blue buff. Ang problema nga lang, masyado ako magiging focus sa blue buff kaya ito yung nangyari. An ally has slain the turtle. Quest backup. Kasa, please give your blessings to Hayabusa and me. You have slain an enemy. An ally has been slain. Good game. Nakafocus ako masyado sa blue buff kasi gusto kong agawin yon. Ang problema, hindi ko napansin na pareho na pala kami ng tinatakbuhan ng Franco. It's on me. If it doesn't, it's You have slain an enemy. Initiate hat-trick. Good game. Wait for me. Mega kill. Good game. Lord. I will take that part out. It seems that only few people know about Onmyodo. I need the sword. Attack the Lord. Nanalo ulit tayo sa teamfight na yon at dahil open na yung Lord, kailangan na nating umalalay doon. At dahil nag-blue buff pa yung Lancelot natin, kaya pwede pa ako mag-clear muna ng mid lane. At para hindi tayo basta tamaan ng mga skills, importante yung pwesto natin kapag gumagamit ng Kagura. Hanggat maaari, hindi dapat tayo gumigit na at napaka-importante ng timing natin kung kailan tayo dapat pumasok. Monster kill. An ally has slain Lord. Our turret has been destroyed. Initiate hat-trick slain.
Nakuha na natin yung unang Lord. Ang problema nga lang, masyado naging aggressive yung Lancelot natin. Meron kaming Lord kaso wala si Lancelot kaya ibig sabihin hindi pa natin kayang tapusin yung laban. Maliban doon, hindi nagki-clear ng side lane yung mga side laners natin. Kailangan nyo tandaan, hindi dapat tayo mag-focus lang kung nasaan yung Lord. Dapat i-pressure din natin yung mga side lanes para ma-push din natin yon. Mas madali tayong makakabasag ng mga tower kung mapagsasabay-sabay natin yung mga minion wave. Masyado naging aggressive yung Alpha at Franco namin sa mid lane. Buti na lang naging maasim din yung kalaban kaya ito pa yung nangyari. An enemy has been slain. An ally has been slain. Your name. Slain an enemy. Double kill. Kung napansin nyo doon, kayang-kaya pa rin mang-burst ng Kagura. At dahil nga mas madali nating mahatak yung kalaban, kaya ibig sabihin mas madali na rin natin silang mabuburst. At dahil 4 na hero yung patay sa kalaban, dapat kumuha tayo ng tower, tsaka bawasan natin yung mga buff nila. Ang mali ko dito, akala ko kaya na mag-push ng Yusong mag-isa, kaya nagsimula na akong kumuha ng buff. Pero tingin ko mas maganda kung tinulungan ko na lang siya mag-clear ng lane tapos sumubo kami mag-push. Buti na lang nabasag pa rin yung second tower sa mid lane tsaka sa bottom lane. At dahil hindi pa rin basta-basta susuko yung kalaban, kaya makikita nyo dito pipilitin pa rin nilang kumuha ng space. Dito nyo rin makikita kung gaano ka-importante yung timing ng pagpasok kapag gumagamit ng Kagura. Napaka-importante na hintayin nyo yung priority target nyo bago kayo mag-combo. Launch attack. Request The backup. umbrella is game. The human is here. Double kill. Mega kill. Sa laro na to, dalawa lang ang kaya nating i-burst ng mas madali, si Cyclops tsaka si Nathan. Kapag gumagamit kayo ng Kagura, napaka-importante niya alam nyo kung sino yung nagdi-deal ng damage sa kalaban at sino yung pwede nyong patayin. Sila yung dapat nyong hintayin pumasok sa teamfight bago nyo gawin yung combo nyo. Dahil nga kayang-kaya natin mang-burst ng kalaban, kaya napaka-importante na tama yung target natin. Namatay yung Alpha kanina, kaya ako muna yung nag-clear ng bottom lane. Ang problema nga lang, nung nabuhay siya, hindi niya na tinuloy yung bottom lane. Kaya ibig sabihin, kapag na-clear ng kalaban yon, mas madali nila mababasag yung second tower natin. At dahil matagal pa naman yung next lord, kaya nag-clear muna ako sa bottom lane. Ang hindi ko nga lang in-expect, nakipag-teamfight agad sila. Pero kung sakaling si Alpha yung nagki-clear ng lane dito at ako yung kasama sa teamfight, mas malaki yung chance na makabawi kami sa teamfight na yon. Dahil nga mas malaki yung damage na kayang i-deal ng mga mage heroes lalo na sa teamfight, kaya dapat hindi tayo nawawala doon. Sigurado na makukuha ng kalaban yung Lord, pero para hindi nila matapos yung laban, kailangan nating pumitas. At dahil mag-aasim sila pagtapos sila makuha yung Lord, kaya ito yung nangyari. Attack the Lord. Attack the Lord. Ally has been slain. Slain Lord. Our inhibitor turret is under attack. An enemy has been slain. Your name. Nakuha nila yung Lord pero namamatay sila, kaya ibig sabihin useless yung Lord na yon. Ang problema nga lang, hindi rin nagde-defend yung mga kakampi ko at mas pinipili nilang makipag-teamfight. Kung sakaling sumama rin ako sa teamfight nila, walang magde-defend sa Lord na to at mababasag yung tower natin. At dahil nga focus tayo sa pagde-defend at mas nauubusan na tayo ng mana, kaya hihingiin ko yung blue buff. Ang problema nga lang, akala ko tutulungan lang tayo ng Lancelot. Yung pala wala siyang planong ibigay sa atin yon. At dahil doon, kaya magsisimula na siyang umiyak. Kung mapapansin nyo, lamang pa rin tayo sa laban na to kahit nakakuha ng Lord yung kalaban. Ang kailangan lang nating gawin, hintayin ulit yung next Lord or pitasin ulit yung kalaban para matapos yung laro na to. Pero dahil nga iiyak yung Lance at magi-stay lang siya sa base, kaya ibig sabihin kailangan natin maging defensive. Mapapansin nyo, hanggat maaari, hindi ko ibibigay yung mga tower natin.
At para mas mabilis nating ma-defend yon, hanggat maaari binabawasan ko na bago pa man umabot sa mga tower. At para naman hindi tayo basta-basta mahuli ng mga kalaban, hanggat maaari gamitin natin yung first skill para pang check ng mga push. At kapag hindi na talaga kayang i-defend yung mga tower, ibigay na lang natin yun at yung sunod na tower na lang i-defend natin. Kung hindi nagagalaw yung Lancelot natin dito, hihintayin na lang natin talaga mag-push yung kalaban at kapag nag-overextend sila, tsaka tayo papalag. Ibig sabihin, hindi na tayo pwede maging aggressive kung wala yung Lancelot. Inihintay na lang natin dito yung next Lord at kung sino yung makakuha nun, possible na makatapos ng laban. At dahil medyo maaga kaming pupwesto sa Lord na yon, makikita nyo kung bakit magiging kanya-kanya yung target. I hope he talks his heart out. It seems that very few people know about Amulet. Our turret is under attack. Umbrella, show us what you've got. Gaza, please give me more insight I need. Attack the Lord. If it works, it's on me. Attack the Lord. If it doesn't, it's on you. I believe in the goodness of people, but I'll get to you if you upset me. Attack the Lord. Medyo malalim yung pupwestuhan ng Franco dito kaya hindi ko na siya susundan. Dahil nga kung sakaling may makakakita sa amin, pareho kaming mamamatay. At dahil meron ding hihiwalay sa kalaban, kaya yun din yung pipiliin kong i-burst. Attack the Lord. Deme la Sambrella. What should I leave behind? Attack the Lord. Ally has been legendary. Ally has been slain. Double kill. Initiate retreat. Kung napansin nyo, dahil nakita si Franco ng kalaban, kaya napilitan siyang lumabas doon. Yun din yung dahilan kung bakit napitas siya, at dahil tinulungan pa siya ng Alpha at Yusong, kaya napitas din sila. Buti na lang hindi pa 20 minutes yung laban, kaya possible pa silang umabot sa next Lord. At gaya nga na sinabi ko kanina, uunti-untiin na natin yung pag-clear ng mga lane para hindi tayo ma-pressure. At dahil hindi nila pinagsabay-sabay lahat ng wave at sumama silang lahat sa Lord, kaya ito yung nangyari. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Curse simply means restriction. There are hundreds of monsters living in my umbrella. Our inhibitor turret is under attack. Our inhibitor turret is under attack. Our turret inhibitor is under attack. Legendary! Triple kill! Maniac! Kung napansin nyo doon, isa lang talaga ang priority target ko, yung Nathan. Pero dahil nga dikit-dikit sila, kaya nadamay na rin sila sa burst damage ko. Yun yung dahilan kung bakit napaka-importante na pipiliin nyo lagi yung target nyo. At dahil na wipe out natin sila, pwede na natin subukan tapusin yung laban. Do you want to be my freedom?
Sana marami ka natutunan sa guide na to at kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susuwag gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.